Yo, what is up, it's Gab, and you are now watching Gala ni Gab. Okay, so today's vlog may dumating na package from Lazada, which is this Boya BY-M1 Pro. Kakaiba siya doon sa BY-M1 variant. This one is the BY-M1 Pro. So, umorder ako sa March 27. Nauto ako sa birthday ni Lazada. But for me, it's a good investment dito sa lavalier mic. And bala ko na talagang bumili ng lav mic, which inintay ko din mag-sale. So, nung March 27, nag-sale nga si Lazada. So, kinuha ko na siya for $899 kasama na lahat. Dahil nga birthday ni Lazada, so may discount siya ng shipping fee. So doon lang ako naka-discount ng konti, but it's okay kasi sa presyong $899, titingnan natin kung worth it ba yung quality niya as a lavalier mic. Also, ang gamit ko ngayon ay itong Boya M1 na shotgun mic. So ang pinagkaiba nito, this one is M1 Pro na lavalier mic. This one is M1 na shotgun mic. So medyo similar yung pangalan niya. May dagdag lang na M yung shotgun mic variant nila. But this one is Boya M1 Pro. So before we unbox this, anong pinagkaiba ng BY-M1 sa BY-M1 Pro? Ang main difference, syempre, ang presyo plus lahat ng Boya products ngayon na mga updated, mas pinaganda daw nila yung sound. Tulad nitong MM1, meron silang bagong variant na MM1 Pro. So you can check that out. And ang main feature na kailangan ko dito compare sa M1 is meron siyang -10 na gain. So if ever na nagvo-vlog kayo outside, ayokong nagpipik yung voice ko. So kailangan ko ng adjustable gain, and ito yung feature na kailangan ko. Okay, so now we will be opening this BY-M1 Pro. Okay, so may pouch siya, and here's the manual, and ano pa. Okay, nandito yung warranty. Galing pa sa Shenzhen, Guangdong, China, which is doon ako nakatira dati. Sobrang lapit lang namin sa mga tech factories. And ayun, so here's the manual. Basahin nyo guys kung may gusto kayong feature na malaman and paano siya gamitin. So, tapos na sa manual. Siyempre, ang gusto natin malaman is yung quality agad ng product. So, here's the lavalier mic, and itong part na to, it can extend up to 6 meters. So, sobrang convenient niya kung kailangan mo malayo sa mic. Itetesting din natin ang mic quality versus this MM1 na gamit ko ngayon. Okay, so silica gel. And mayroon pa siyang audio jack adapter para sa mga ibang audio mount. And ang kailangan ko dito is yung clip plus yung foam dito sa loob. Ayan, kita nyo, ito yung mic. Then, here's the foam. Okay. And hilig ko talaga maglagay ng ganito para hindi maririnig yung mga wind sound tulad ng kapag may electric fan guys sa background. Or lalo na sa outdoor kapag mahangin. So, super halaga para sa akin to. And gusto ko pang bumili ng mas malaking foam. Kasi if ever ang plan ko mag-shoot ng project about sa car commercial, kailangan ko to kasi bala kong i-clip sa exhaust. Okay, here's the clip. Ayan. Ang kagandahan dito, medyo malakas yung spring niya. So, sure ka talaga na hindi matatanggal sa sleeves mo. And ito, pwede mo itago dito somewhere. Now, proceed tayo sa sound test. And first time ko din gamitin ito. You'll be the judge kung alin na mas maganda. Kung ito pa ring shotgun mic ng Boya or this lavalier mic. But for me, iba't iba situation na kailangan ko. Halimbawa, pag malayo ako dito sa camera, syempre mas kailangan ko nitong lavalier mic kaysa sa shotgun mic. Clip muna natin sa aking clothes. Okay, so now you are hearing the audio of the Boya MM1, and also ito yung gusto kong feature dito sa M1 Pro kasi makikita nyo, pwede siya sa cellphone. So nakalagay dito smartphone and camera. Kapag kailangan mong i-attach sa cellphone, lagay mo lang dito sa smartphone mode. And ito, yung main difference ng M1 saka M1 Pro. Yung M1 na older version, wala siya nitong adjustable gain. So, meron siya -10 dB, which is kagandahan niya, hindi siya magpipik kapag sobrang lakas ng volume. So, ito yung main difference ng bagong M1 Pro versus sa M1. Now, bakit ako bumili? Ngayon, naka-attach na siya sa aking loob ng jacket. And ang kagandahan nga, hindi siya masyadong pansin. Lalo na kapag ayos na yung damit mo. Yan. Ayusin natin ng damit. And pag malapit dito sa shotgun mic, I think mas maganda pa rin yung audio quality nitong MM1. But once na lumayo ako dito sa shotgun mic, so nandiyan pa rin tayo sa audio ng MM1, sa Boya MM1 na shotgun mic. So kapag lumayo ako, di ko sure kung malinaw pa ba yung quality.
But I think malayo na yung audio quality niya compared dito sa M1 Pro. Okay, so sabihin natin nandito ako nagvo-vlog and nag-switch tayo sa M1 Pro. Ganito yung audio quality na maririnig nyo. And I think mas okay, syempre lalo na kapag ganitong distant interview type. So mas kailangan ko yung lavalier mic kapag malayo ako sa mismong shotgun mic ng camera. Okay, now gawa tayo ng comparison test between this shotgun mic and this lavalier mic. Parehas siyang Boya brand, but kaya din ako nag-upgrade to lavalier mic is I think mas maganda pa rin yung quality ng lavalier kasi mas malapit siya kung saan yung bibig mo. So, itong shotgun mic, medyo malayo sa akin kasi naka-attach nga siya sa camera. Once na lumayo pa ako, mas mapapansin nyo yung difference. So, this is the audio from the M1 Pro and this is the audio from the MM1 shotgun mic. Okay, layo pa tayo. Okay, so this is the audio from the M1 Pro and that one is the audio from the MM1 shotgun mic. So now we will be using the negative 10 decibels feature para tingnan natin kung anong impact niya pag ginagamit sa smartphone. Okay, so now we are using the negative 10 decibels feature ng Boya M1 Pro. Mas mahina pa siya ng konti, but mahalaga to kapag nagre-record kayo ng sobrang lakas na audio like exhaust, drums, yung mga naririnig mo sobrang lakas sa tenga mo, much better kapag may control ka sa gain. So, lalayo pa ako. And dito nagsashine yung lavalier mic kasi lahat ng malapit sa'yo naririnig mo. And syempre, kapag malayo ka sa mic, malabo na yung audio galing dyan sa shotgun mic. So, that's the main difference, I think, dito sa lavalier mic versus that shotgun mic. And kapag nagustuhan mo itong review, don't forget to leave a like and also subscribe na din kapag bago ka pa lang dito sa channel. Madalas gumagawa ako ng tech reviews about sa cameras and camera accessories. Kailangan ko to sa vlogging, which i-consider nyo kapag nagsisimula pa lang kayo sa vlog. I think kapag nagsisimula ka lang sa vlogging, much better kung lavalier mic ang gagamitin mo. But may option ka din mag shotgun mic. Pero ang main problem lang sa shotgun mic, pag nasa public ka, lahat ng sound na napipick up niya, mga entries ng iba, kasama na din yung akin. And excited ako mamaya pagka grand entrance since 4 PM pang simula. Lalo na sa loud environment, hindi tulad sa lavalier mic. Ang napipick up lang niya lagi is itong short distance between your mouth and dito sa lav mic. So mas malinaw siya, I think. Depende na lang sa nabili mong quality na lavalier mic. This one is 899 sa Lazada, 900 pesos kung binigyan mo pa ng piso. So 900 pesos, is it worth it? Medyo, kasi yung M1 na older version, mas mura siya. It's around 359, 399. Basta around the price range of 300 to 400 yung Boya M1 na older version. But this one, Boya M1 Pro, mas mahal siya ng twice the price. Kung kailangan mo ba ito, itong 900 pesos na Boya M1 Pro, mas i-recommend ko yung older version niya na 399 na M1. But the quality, I think much better ito in terms of clarity. And ito nga yung main feature na kailangan ko, itong negative 10 decibels. Para ma-adjust ko siya in post or sa editing. Sobrang halaga nun para sa akin. So, ayun. Also, kapag gusto nyo yung shotgun mic version nila, you can check out Boya MM1. Meron na din silang pro version. I think mas mahal siya. Nabili ko din tong MM1 around 850 4 years ago. Oo, mga 4 na taon na itong mic. But hanggang ngayon solid pa rin yung performance niya. But I think kailangan ko na din mag-upgrade kaya ako bumili nitong lavalier mic. So yun lang guys, dito ko na muna tatapusin ang aking video. I hope you like it. And again, this is Gab and you're now watching Gala ni Gab.